Pinasalamatan ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile ang mga mahistrado na umano'y nagbigay ng hustisya sa kanila matapos mapawalang sala sa plunder kaugnay sa pork barrel scam. Sa 84 na pahinang desisyon mula sa Special Third Division ng Sandigang Bayan Biyernes ng umaga, ang hatol ng korte, acquitted o pinawalang sala ang mga akusadong sina dating Senador Juan Ponce Enrile, ang kanyang dating chief of staff na si Jessica Lucila Gonzalez Reyes o Gigi Reyes at ang negosyanteng si Janet Lim Napoles sa kasong pandarambong alinsunod sa Republic Act No. 7080. Dahil sa kakulangan ng ebidensya, nag-utos din ng korte na maglabas ng alias warrant of arrest para sa akusadong si Ronald John Lim at Raymond De Asis na patuloy na at large. Ipinapa-archive naman ng korte ang kaso ni Lim at De Asis at muling isasalang sa pagdinig kapag sila ay naaresto na o voluntaryong sumuko. Sa naganap na botohan ng mga West, 4 ang pumabor sa acquittal, habang dissenting opinion naman ang galing kay Sandigang Bayan Presiding Judge Amparo Kabutahe Tang. Sa haba ng panahon, alam daw ni Enrile na mapapawalang sala siya dahil wala naman talaga siyang kinalaman dito. Dagdag pa niya, sana suriin ng mga nagkaso laban sa kanya ang kanilang konsensya. Ayon sa abogado ni Enrile na si Estelito Mendoza, vindicated sila sa naging hatol. Si Janet Lim Napoles naman, sinabing God is good at nagpasalamat sa lahat ng nagdasal para sa kanya. Pero napawalang salaman sa kasong ito, convicted naman si Napoles sa plunder case laban kay Senator Bong Revilla kaugnay pa rin ng PIDAP scam. At kinakaharap ang mahigit 100 pagkakakulong kaugnay ng iba't iba pang kaso. Hindi naman nagbigay ng pahayag si Gigi Reyes. Matatanda ang noong 2014, isinangkot sina Enrile sa umano'y maanumalyang Priority Development Assistance Fund o PIDAP mula sa pork barrel. 3 beses na-reset ang pagbaba ng hatol mula sa Sandigang Bayan. Para sa Agenda, Francis Polbe, BNC.